Game na? Okay, good morning everyone. It's Thursday, so let's have our weekly Kapihan sa Senado. And finally, our guest for today is the Chairman of Committee on Public Orders and Dangerous Drugs, Chairman of Committee on Accounts, Chairman of Committee on Games and Amusement, and known for being anti-pork Senator. Let us all welcome Senator Panfilo Lacson. Hi sir, magandang umaga. Magandang umaga, Selly. Magandang umaga sa lahat. Ay, sorry. Magandang umaga sa inyong lahat. Sige, ready na ako sa mga tanong ninyo. Sir, unahin ko po itong accusations ni former PNP officer Eduardo Asierto. You said na it is worth investigating, but the President immediately defended and almost cleared the name of his former economic advisor, Michael Yang. At inakusahan niya po si Asierto na corrupt and involved daw sa killing ng isang Korean. So, sa tingin niyo may kahihinatnan pa kung sakaling imbestigahan itong allegation ni Asierto? Well, regardless, basta't mayroong mga serious na accusations tulad ng ginawa ni former Colonel Asierto, dapat lamang talagang tingnan sa halip na iset aside lamang. Kung hindi, nakabitin niya sa isipan ng mga kababayan natin na wala man lang ginawang pag-i-inquire or inquiry. So mas mainam nang tingnan whether or not ano yung kahinatnan or incredible yung kanya sinasabi. Mas mainam na ring in a transparent manner magsagawa ng investigation ng PIDEA o kaya kung ano man yung ahensya na maatasan para tingnan yung mga accusations. After all, very serious at saka ang ina-accuse dito, hindi lamang yung si Michael Yang, kundi mismong yung highest office of the land. So mainam ng tingnan para lang sa kaalaman ng lahat. Sir, about the Blue Ribbon Committee, may necessity ba na i-reopen yung investigation considering na sila po yung nag-imbestiga rin dito sa Senado? Nakausap na rin ni Senator Gordon si Asierto. In the same way, nakausap ko rin at mukhang napakarami na rin niyang napagsabihan o napagpakitaan nung kanyang hawak-hawak na secret documents. And iisa lang naman yung naging observation, hindi lang naman ako nag-iisa na sinasabi na maraming mga butas at maraming dapat pang ipakita si Asierto kung gusto niya talaga magkaroon ng isang formal investigation. Pero ngayong he made it public, tapos openly nag-accuse siya, yun lang yung punto ko na dapat magtalaga ng isang ahensya tulad ng PIDEA para tingnan. Pero dahil nagsalita na rin yung PIDEA Director General, well, it should be, I would like to think na dapat gawing formal kung magkaroon man ng closure yung accusation na ginawa ni Asierto. Sir, inamin mismo ni Presidente na isinadmit sa kanya ni Asierto yung intel report na naglilink nga ho kay Michael Yang sa drugs. Tama po ba na hindi yun pinansin ng Presidente dahil alam daw niya na corrupt itong si Asierto o dapat ay in-endorse ni Presidente yung intel report sa concerned government agency? Hindi ko alam kung talaga nakarating sa kanya dahil ang pagkasabi ng Malacanang, wala naman silang makitang kopya na ipadala sa Malacanang tungkol dito. Ang meron lang kopya yung PIDEA at saka kung sino man yung pinagpakitaan ni Asierto. Pero sir, mukhang sa speech kagabi, the President admitted na isinabit sa kanya yun ni Asierto pero hindi nga daw niya pinansin dahil corrupt nga daw si Asierto at kilala niya na parang masama yung track record ni Asierto. Well, sa akin nga, sabi ko, hindi naman pwedeng basta iset aside mo na lang without even conducting at least an inquiry, not necessarily investigation, but yung fact-finding inquiry or investigation into the matter. Sir, hindi pwedeng by mere perception, dahil ang perception, corrupt ito nag-accuse, wala nang laman yung pag-aakusa. Sir, do you know him personally at ano nga ba talagang track record ni Asierto po? Well, that is yung deputy director noong yung drug enforcement group ng PNP. No? Si Asierto used to be with the PAOK-TF when he was still a junior officer. Pero wala akong direct dealing sa kanya kasi hindi naman ako nakikipag-usap do sa, especially when I became chief PNP, yung mga inspector, senior inspector, hindi na ako masyadong nagkakaroon ng yung direct na pakikisalamuha sa kanila. So sir, ano yung bakit ho siya lumapit sa inyo? Just to share the intel report? Ang
Ang tingin ko no, kaya siya lumapit kasi medyo naiipit siya doon sa magnetic lifters. Lalabas na yung pangalan niya, pinatatawag na siya. At doon niya pinakita sa akin yung secret document. Pero nung titingnan ko, sabi ko nga sa kanya, hindi naman pwedeng ganito lamang yun. No? Ano pa ba yung ibang detalye? And then I also would like to find out from him, ano ba talaga extent ng kanyang nalalaman tungkol do sa shabu na nasa magnetic lifters. At doon kami hindi nagkasundo dahil wala siyang sinabi, iba yung kanyang initial presentation, and when I conducted further inquiry on what he mentioned as his alleged participation, nakita ko na masyado maraming kulang. Kasi sabi niya, part yun ng isang malawakang intelligence operation na kinonduct niya at controlled delivery. So sa unang tanong ko pa lamang, kung controlled delivery, bakit nakalusot? Kasi kung controlled delivery, dapat nahuli nyo yan kung saan i-deliver. Kaya nga tinawag na controlled delivery. So nung nalaman kong hindi siya nagde-disclose fully do sa kanyang information na binibigay, hindi ko na siya hinarap the second time na he wanted to seek an audience with me again, and that time around sabi niya sasabihin niya ng lahat. Pero ganun pa rin. I think I met him only once nung dinala yung ano. After that, nung nalaman ko niloloko niya lang ako doon sa kanyang information dahil kulang-kulang, hindi ko na siya kinausap. So sir, may na-mention ba siya na may threat sa buhay niya kasi hindi na rin siya marap sa Blue Ribbon Committee hearing at nagtago na? At that time, wala. Ang nakita ko lang na motibo niya sa paglapit para matulungan siya doon sa sinasagawang committee hearing ni Senator Gordon. And I found out nung hindi ko nga siya kinausap the second time, doon naman siya nagpunta kay Senator Gordon. Kasi nagkausap kami ni Senator Gordon na nagpunta rin pala sa kanya at pinakita rin sa kanya yung dokumento na hawak-hawak. So sir, ang challenge ngayon ni Senator Gordon kay Asierto is to come out and surrender kung talagang may hawak siya ng mga ebidensya doon sa kanyang allegations. So, tama lang po ba na? Well, yung the manner, yung pagkalabas niya ng pag-accuse ngayon sa kayong dokumento, parang suspect na yun eh. Dahil ano yung motive? Dahil noon, he had all the opportunity to come out nung hindi pa naman siya pinapahuli para ilabas yung dokumento in a formal hearing, which is the Blue Ribbon Committee hearing. Bakit hindi niya ginawa? Bakit ngayon siya lumabas? Nagtataka nga rin ako dahil, okay, nagtatago siya, pero ano yung motive niya in coming out and accusing President Duterte? No? With a document that he already showed to several officials. So sir, possible ba na may connection sa election? Baka may gumagamit na politiko kay Asierto, considering yung timing malapit na ho yung May election? Hindi ko alam yon. Si Asierto lang ang pwede makasagot nun. Basta nakita ko lang, may dapat ipagsuspetsa doon sa paglabas niya sa ngayon kasi biglaan at parang wala namang pighuhugutan, ano, except kung ano yung nalalaman niya na pwede maging purpose o motibo nung kanyang paglabas ngayon. So sir, the mere fact na lumabas na si Asierto, dapat kumiluso ang PIDEA? Well, dapat magsagawa ng, para magka-closure lang. Dahil sinasabi nila, wala naman yung sinasabi niya, well, they should do it in a formal investigation. Hindi pwede yung sinabi lang na walang credibility and what. So, yun lang yung dapat gawin. And para malinaw lang sa atin lahat na kung ano ba talaga yung nilalaman or yung possible motive pa rin. Kung malaman kung ma-determine ng PIDEA yun, dapat mailabas din nila. Sir, napakita lang ba sa inyo ni Asierto mga pictures nakasama ni Presidente si Michael yan? Oo. Ang sinasabi niya, 2004 pa yon sa Davao pa. I think they had an operation, an anti-illegal drug operation in Davao. Merong laboratory and lumabas yung pangalan. But hindi direct naman yung implication kay Michael Yang. Parang may mga layers pa eh. So sabi ko sa kanya, kung nung 2004, ba't hindi nyo pinaila ng kaso? Kayo nag-ooperate. Hindi niya rin maibigay yung parang nakakasatisfy na explanation. So, pag gano'n, tinatanong mo, medyo may nagiging evasive, tapos naiiba yung punto ng usapan. Ako nagkakaroon kaagad ako ng duda kasi direktamente dinala niya, dapat doon kami nakafocus sa kanyang sinisiwalat noon. Pero palipat-lipat kami,
And ang na-sense ko agad sa kanya, parang konektado lahat do sa projected na pag-appear niya sa Blue Ribbon Committee. Parang humihingi lang siya ng saklolo. Parang yun, parang sidelight lang yun eh. Hindi naman talaga yun ang main purpose niya in meeting with me, kundi para magpatulong. Although hindi niya naman sinabing directly, pero yun talaga yung nakita ko, na sense ko na purpose. Sir, magpatulong to clear his name sa Blue Ribbon Committee hearing? Well, magpatulong, magpaalalay, kasi nga dating PNP, yung ganon. So, pero nung tinanong ko nga tungkol sa magnetic lifters, napaka-evasive ng sagot. Sabi ko, paano kitang tutulungan kung hindi mo naman sinasabi sa akin yung buong katotohanan, ano? Mas interesado ako malaman noon, ano ba talaga yung istorya do sa shabu na nasa magnetic lifters na nakalusot. Pero sir, based dun sa naging committee report ng Blue Ribbon Committee, sa tingin mo may connection siya dun sa mga nakalusot na shabu sa Bureau of Customs? Medyo maliwanag yon, medyo obvious yon. Dahil maski yun sa pakipag-usap ko sa kanya, yun ang agad din ang suspicion ko na meron talaga siyang kinalaman. At sinabi naman niya na it was supposed to be a controlled delivery of meth. Ano. Okay, She, may follow-up ka? Yeah. Maski kanino, for that matter, not only sa akin, maski kanino siya lumapit. At ang sasabihin niya, pero pag sinabi niya he will tell all, he should really tell all, no? Regardless kung ma-implicate din siya or what. Ano? Pero dahil inunahan niya na ng sa ganito, parang medyo complicated na masyado yung situation. No? Sir, sabi niyo kanina, no, PIDEA at ibang possible body. Tingin niyo kailangan pa yung Senado para dito o talagang ilimit na sa mga drug-related agencies? Nagsagawa na ng investigation yung Senate eh. May conclusion na rin, di ba nga sinaguban, at saka may kaso na rin. Kaya nga nagkaroon na rin ng kaso sa DOJ. Hindi ko alam kung ano yung status ng case sa DOJ. Pero yun na yun eh. Yung sinaguban, sinapahardo, yung mga nasangkot doon sa lumabas sa customs na na Cebu. Wala na, sir. Wala nang point. Sa Senate? Okay. Wala na kasi nasa korte, mas mainam na doon na lang siya makipag doon lang i-confront yung problema. Sir, nag-conduct na ng Senator Gordon ng parang executive session yata. Pero hindi pa rin yata siya nag-tell all, inopera na rin siya na isailalim sa Witness Protection Program pero hindi niya tinanggap yung offer. Ano yun? Indication talaga yun na meron kasi nga siya tinatago. Well, kung ako yung magbibigay ng opinion tungkol sa kanyang demeanor, sa kanyang actuations, you could say that, ano, na meron talaga siyang tinatago. Kasi nakipag-usap sa kanya si Senator Gordon dahil siya rin yung nagkusa ng information. Pero yung end ng bargain na dapat sa kanya, hindi naman niya pinupulfill. So, sa pag-usap namin ko kay Senator Gordon, parang nawalan din siya ng gana actually, eventually. So, sir, despite his allegation against the President, against Bato, sa tingin niyo hindi makaka-apekto sa Pangulo, sa kanyang kredibilidad, considering na tainted talaga itong si Asierto? Kasi kung ganun ang manner ng pag-akusa, tapos nakita rin yung kanyang possible involvement plus questionable yung motive, I don't think it will affect yung ano. Okay, Naila. Kinausap mo siya, sir. Sabi niyo hindi walang direct implication kay Michael yan. Wala. May mga actually layers. Pero he was trying to link him sa drugs talaga. Ano lang, sir, yung exact? Yeah, doon sa operation nila noong 2004. Sabi ko, matagal na yan bakit hindi nyo pinursu, hindi nyo hinabol? And then, hindi rin maliwanag yung sagot niya. So, sa akin naman, what took you so long between 2004 na mayor pa si Presidente Duterte na ni sa imagination, wala naman mag-iisip na magiging presidente, ba't hindi mo pinurso noon kung ganyang malakihan yan? Sir, yung what exactly po yung sinabi ni ni Asierto na
referring dun sa supposed involvement ni Michael Yang sa drugs? Well, links na may kakilala, medyo malayo actually, hindi ano. Ang questionable is bakit ngayon lang? Kasi kung noon pa yung 2004, dapat noon kung meron talaga involvement, na-determine na nila because nandiyan naman siya sa law enforcement. Tapos lumipas pa yung mahabang panahon pa ni President Aquino. Bakit walang pursuit, no? Pero to clear this issue, kailangan pa rin talagang investigahan, sir. O para lang malinaw sa atin kasi pagka ngayon, 'di ba, most of those who are seeking yung para magkaroon ng investigation, karamihan yung sa opposition din, 'di ba? Yung karamihan mga liberal party members. So doon pa lang makikita mo na parang may kulay politika na rin. So, para lang mawala na yung cloud of doubt na ika nga, mas mainam na talagang magsagawa ng investigation ng at least yung PIDEA at magkaroon ng conclusion na medyo maliwanag din, hindi rin yung nakabitin. So, sir, hindi masisisi yung presidente kung sabihin nga na yung daw dilawan na posibleng nasa likod nitong biglaang pag-surface at pag-aakusa nitong si Asierto. At the very least, sinasakyan. Hindi ba? As an election issue. Obvious naman yun kasi parang iisa lang naman yung linya, no, from Senator De Lima, from the candidates, not the whole Liberal Party, but at least yung involved sa election sa May, sila yung nagsasalita tungkol dito at nasasakyan yung issue. Okay, follow-up siya. Sir, based dun sa kipag-usap nyo kay Asierto, ano yung nakita nyong motive? Parang gusto lang niya ilusot yung sarili. Parang ganon, nagpapatulong. Dahil nagkakaroon nga noon ng Senate investigation. So yun, kumbaga sir, talagang wala. Pale talaga, pati evidence, testimony. Sobrang bitin. Kaya nga hindi ako masyadong interesado rin dahil nga yung mga tanong ko sa kanya, hindi niya satisfactorily masagot. Kasi kung makita ko lamang na may laman yung sinasabi niya at may talagang may sustansya, bakit nga hindi? Pero advice ko rin siya na kailangan pag dumating yung pagdinig, talaga sabihin niya rin lahat kasi malalaman din na meron siyang wini-withhold na information. Kasi ako pagka may witness na lalapit sa akin, bago ko talaga iharap yan sa Senate hearing, ako ay as much as possible, I want to make sure na yung sinasabi niya sa akin, pwedeng pagkatiwalaan at pwedeng depensahan. Mahirap yung mapasukan ka ng kung sino na iba yung motibo, magagamit ka pa, hindi ba? So sir, tama lang na hindi niyo siya tinulungan, yung naging decision niyo not to help Asierto. In hindsight, yes. Kasi sa mga lumalabas na pati yung, wag na lang yung ngayon, yung sa mismong magnetic lifters. No? Obvious naman na may kinalaman siya doon eh. Okay, before jump, sir, bumabak na drugs na rin ang involved dito sa issue na ito. Recently, sinabi ni Presidente na halos na-fulfill na niya yung kanyang mga campaign promises except easing traffic along EDSA. Pero recently, inamin naman ng Presidente na lumalala daw yung problema sa illegal na droga sa ating bansa. So parang... Well, he based it mainly on his observation, meaning his perception, ano. Kaya nga nung nag-request ng pondo yung Dangerous Drugs Board, 70 million pesos ano, na para mag-conduct ng survey kasi nga sa mga committee hearings, kasi ako yung sponsor ng kanilang budget, yan ang lagi pinagtatalunan. Lumalaba o gumaang yung problema natin sa illegal drugs. Ni hindi nga wala nga makapagsabi ano ba yung accurate number ng drug users. Doon tayo makakaroon ng accurate na parang measure kung nagsasucceed ba o hindi, empirical data, no? Noong say before 2016, ilan ba yung drug users? Ngayon ilan ba? Nag-iiba-iba merong 4 million, may 8 million, may 1.8. So once and for all, nakiusap yung Dangerous Drugs Board na kung pwedeng humingi sila ng pondo para magsagawa ng isang methodical, talagang analytical na survey para malaman talaga yung bilang ng at hiningi nila 70 million. So sa floor, binigay ko sa kanila. Ini-request ko sa Mother Committee na kailangan ng Dangerous Drugs Board ng 70 million. Carried naman ito, naandyan sa pondo. So now that the budget is awaiting approval by the President, I think Dangerous Drugs Board should immediately conduct
yung isasagawa nila para magkaroon talaga tayo ng accurate na estimate or hindi estimate kundi accurate data tungkol sa illegal drugs. Kasi ang isang measure ng kung nagsasucceed o nagfe-fail or lumalala or gumagaang o bumubuti, siyempre yung number of users. Di ba? Kasi kung malaki yung drop sa number of users, ibig sabihin hindi lumalala yung problema sa droga. Kasi ang nangyayari recently, ang hindi nakita siguro ng ilan, ako gusto kong tingnan yung buong yung kabuuan. Baka naman effective at saka efficient yung law enforcement natin. Kaya nagkakaroon ng perception na bakit bilyong pisong shabu yung nakukuha, nasisist. May nahuhuli na ngayon mga Chinese na mga drug lords. So, siyempre, sa pag-iisip ng mga kababayan natin, lumalala lalo yung drugs kasi bilyon-bilyon pisong worth of drugs yung dumarating. Pero hindi rin natin nakikita, baka noong araw na hindi na sasabat, nandiyan yung drugs, hindi natin nakikita. Pero ngayon, dahil nahuhuli, baka naman nakalimutan natin tingnan yung other side of the coin, ika nga na efficient yung law enforcement. So, hindi tayo nag-fail. Ibig sabihin, effective lang at saka efficient yung law enforcement, particular na yung PIDEA. No? Sir, mukhang ganun na naging statement ni PIDEA Director General Aaron Aquino. Hindi siya conforme dun sa naging statement ng Presidente. Dahil sabi nga niya, effective daw yung war on drug dahil ang dami nilang ni-intercept na mga ipinupuslit nga na illegal na droga sa atin. Kaya nga, yun din ang aking, I don't want to be judgmental tungkol sa sinabi ng, or take the statement of the President hook, line, and sinker. Kasi yon probably out of frustration, tapos ganun din yung kanyang perception na bakit ang dami pa rin hindi maubos-ubos yung shabu dahil hanggang ngayon may nasa samsam. But let's also look at the other side na as of, or lately, very efficient yung pag-track ng law enforcement natin sa illegal drugs. Kaya lang sir, may sinabi pa si Presidente na yung policemen are on the brink of surrendering dahil nga daw sa ganyang paglalapan ng kung gusto na sumuko yung daw. PNP will never surrender. Maski under attack or maski masama yung perception sa kanila, they will never surrender. They will do their job no matter what, ano. Okay, Jem? Sir, should the President be making those statements kung wala naman palang data to back it up? Well, Sabi pa niya magiging parang Mexico. We all know the President, ano. Kung ano yung perception niya or mood niya at that time, hindi naman talaga siya nagtatago eh. Each time na meron siyang maisip, nilalabas niya ito. Pero hindi nga backed by solid proof na yung kanyang sinabi, yun na nga talaga yon. So, kaya nga doon ko tiningnan sa angulo na yon na baka ito, perception niya lang na wala naman talagang basihan. Kasi kung may basihan, dahil report sa kanya ng PIDEA, lumalala, well, iba yon. No? Pero ito, mismo PIDEA nga nagsasabi na baka naman, katulad ng sinasabi ko nga, na baka naman mali yung opinion o yung perception ng Presidente dahil iba naman yung nangyayari. Pero dapat ba sir? Okay. So to resolve this once and for all, I just hope that DDB will immediately conduct the survey. Pero, okay. Bad in his administration. Kasi supposedly yung trust niya, di ba, war on drugs, tapos sinasabi niya, lumalala pa, despite so many people killed. Well, we can see that pagdating ng mga darating pa mga surveys kasi hindi naman talaga nagkakaroon ng dent yung kanyang yung trust and approval no? Of course, these are perception, no? Hindi naman ito yung talagang ito yung paniniwala ng mga karamihan ng mga Pilipino. Yung attitude towards his leadership, sa kanyang war on drugs, sa kanyang anti-corruption, lahat yan perception which may not necessarily be correct. Pero sir, as Commander-in-Chief, hindi ba dapat iwasan ni Presidente na magbitaw ng ganung statement nang wala namang concrete basis dahil pwedeng discourage sa mga authorities, sa PIDEA, na sila yung nagkakandak No matter how we comment on his, yung mga pronouncements, sinabi niya naman yan ako ito ayoko na nga rin magbago, di ba sabi niya? So, sino man tayo para magsabing bagoy mo yung style mo? Okay, sure. Hindi ba yun parang one way or another nakakapagbigay din ng takot sa public?
Yung Well, mga you ganung can say that, statement. pero sabi niya nga siya yung, who among the members of the executive branch can question? He's the commander-in-chief, he's the chief executive officer, sinabi niya yon. Hala nga, sabi nga kung sinong cabinet ang magsabi sa kanya, call his attention. Mr. President, mali yung mga pigsasabi mo. Oh. Kami, minsan kinocall out namin siya, pero sabi niya, ako na ito, hindi, sabihin niyo mag-statesman ako, hindi naman ako pwede mag-statesman. So, paano pa? Paiba-ibang sinasabi niya, sir. Anyway, sir, about well, it's up for us, no, as individuals to judge him based on his performance and what announcements he's making to the public. Sa atin na 'yon. Pero to make him or to call him out to change, ilang beses na rin 'yan di ba? Sabi niya, hindi na ako magbabago. Ganito talaga ako mula ng mayor hanggang maging presidente. Ganito na ako, wag niyo na akong baguhin. O ano pa sasabihin mo? O Jam, hindi pa kumbinsido si Jam. Spread ng misinformation and wrong perception, di ba? Well, not necessarily misinformation dahil yun ang kanyang perception. Hindi naman natin sinasabi, he may not be mentally dishonest when he announced na nagpe-fail yung yung war on drugs, ano. Yun ang kanyang yun ang kanyang observation, yun ang kanyang mood. But sabi ko nga, it would do well especially yung mga law enforcement agencies tasked to fight illegal drugs na gawing methodical, gawing analytical yung kanilang study whether or not we're failing or succeeding or nagwo-worsen or nag-i-improve, di ba? May pondo na ngayon, gamitan na nila yung kagad-agad, no? In fact, dahil nandiyan na nga yung budget, baka pwedeng yung mechanism for the release of the funds at saka yung malay na yung groundwork for the survey to be conducted, gawin na ng DDB, no? Okay. 70 million. Medyo malaki nga medyo marami nag-question, pero yun ang request nila to come up with a very credible survey. At fortunately, carried naman ito hanggang doon sa BICAM report. Yun ang pagkakaalala ko. Pero hindi ba nagawa yun, sir, hanggang hindi pamahan yung Budget. Well, pwede na sigurong yung initial, yung mga preparation para sa Simula na. simulan na nila. Para wag na sila maghintay na pag-release saka pa lang sila gagawa. Dapat nakaplano na, tapos yung lahat ng preparasyon gawin na para mas mabilis. Kasi nga because nagkaroon ng ganyang issue, it's imperative na bilisan nila. Okay, Nympha? kayo walang survey yung DDB? Kasi I remember, sir, noong 2016 may 15 million sila bago nyo sila pinabigyan ng 70 million. Hindi ko alam kung 15, parang much less yung na-release for 2018. Oh. I don't know, baka hindi lang na-release, baka ongoing yung ginagawa nila. Pero ang hiningi talaga nila even in 2018 or for 2018, yon 70 million, which was not approved, no, yung whole amount. Ngayon wala na silang reason para hindi magkaroon ng output ng resulta kasi binigay na sa kanila yung pondo. So aside na magiging barometer siya ng kung successful o hindi yung drug war, ano pa yung purpose ng survey? Para malaman din doon sa mga communities, alin ba yung mga barangays na may impluensya pa o may malakas pa yung control ng illegal drugs. Hindi lang naman yung kung ilan yung drug users, marami pa ring mga kasama doon isasama sa survey para talagang makita, scientific talaga yung backing, may scientific backing, yung gagawin nilang fight against illegal drugs. Sir, sorry, bakit po DDB? Kasi government agency siya, pwedeng in favor of the government din yung kilos nila. Hindi naman, makikita naman natin yun kasi hindi naman, they cannot do it alone I think they will commission private surveyors, ano. Okay, Cecil and then She. Nung DDB when they asked for the 70 million to conduct the survey, parang inelaborate ba nila? Yeah, at that time kasi hindi nagkakasundo yung estimate. 'Di ba? Nandiyan nun si dating DDB Chair Reyes, tapos nandiyan si yung DDB chairman ngayon, pati Pidea nandoon. So, back and forth kami sa discussion.
paano o bakit 70 million. Sabi nila, ito yung talagang estimate o perang kailangan nila para magsagawa ng isang accurate na survey regarding yung sa illegal drugs nga. Opo. In-elaborate nila whether they'll be asking the barangay to submit the report or they'll be Walang details masyado. Basta sabi nila, they will come up with a very credible estimate of the number of drug users at saka yung iba pang aspects ng fight against illegal drugs. May pangako po sila na within the year lalabas yung result. Thank you, sir. Yes, yes. Yan. Kaya nga humingi sila ng pondo para mai-report nila ano ba talaga yung situation, yung drug situation. Okay, Shea. Sir, dun sa information na nakukuha nyo from PIDEA, DDB, accurate ba yung information na nakapasok na dito, yung Sinaloan, yung Mexican, yung cartel? Walang validation, pero may mga indication na yung international syndicates, kasi nga, tama yung observation ni Director General Aquino. Convenient for especially yung mga Chinese drug lords, dahil sa kanila execution So saan sila ngayon magko-conduct ng kanilang business, illegal drugs business, kundi sa Pilipinas na wala namang death penalty. And aside from not having death penalty, maski no matter how gruesome, no matter how heinous yung krimen, alam nila na they can buy their way out. Kasi again, perception na alam naman natin nangyayari kasi yung may mga sa prosecutor level pa lang o sa mismo sa court, nagkakaroon talaga ng compromises pagdating sa illegal drugs. So sir, it's about time na magkaroon na ng death penalty dito sa atin. Well, yes, I'm one of the authors nung restoration ng death penalty. Pero it is a very contentious issue na hindi maka-take off sa legislation. No? Hanggang ngayon, nasa floor yan So, but okay. we should also open our eyes to the reality na gagawin talaga tayong playground ng mga drug lords. Kasi nga, mas magaang dito. Very profitable. So sa atin ang tambakan. No? Although medyo malayo. Pero, so dapat maging conscious din yung government dun sa, may report ngayon sir, mas maraming Chinese nationals yung bumibili ng mga condo units and properties. Yan talaga marami. Buong floor kung mamili. So dapat talagang yung government should or our intelligence agencies should really look more deeply into that phenomenon, dahil minsan nga sa elevator para ka na nasa China, yun ang observation kasi wala ka na makasabay ng Pilipino. Sir, basihan ba yung dami ng na-intercept o nakukumpiska ng mga illegal drugs na pinapasok dito para sabihin successful? Kasi sinasabi ng iba, yung mga nakukumpiska, usually yun yung kaya ng i-give up ng mga drug lord pero meron silang nailulusot, yung hinahayaan nilang makumpiska, parang okay lang sa kanila mawala yun. Well, kaya nga dapat yung DDB magsagawa talaga ng in-depth na analysis. Dahil siyempre, ang test ng success or failure ng government's illegal drugs, yung number of users, di ba, in the communities. Kasi isa lang barometer, isang measure lang yung nahuhuli. Ang hindi natin nakikita, yung hindi nahuhuli. So kung effective ba yung, malaki ba yung, substantial ba yung nahuhuli at nabawasan talaga yung sa market, sa merkado. Remember yung two-pronged strategies, supply reduction and demand reduction. So while nagsasucceed sa supply reduction, do sa two-pronged approach, kailangan ma-measure din natin yung demand. Ano yung measure ng demand? Kasi kung yung market hindi lumiliit, ibig sabihin may supply. No? Ang isang measure din yung presyo ng per gram. Kasi pag sobrang taas ng presyo ng isang gramo, ibig sabihin constricted yung supply. Kasi ano yan function ng supply and demand, di ba? Pero minsan tumataas ang presyo, minsan bumababa rin. So yun, maraming factors, kaya ito yung dapat pag-aralan talaga ng DDB para they can come up with a very credible and believable drug situation analysis. Okay, before Sir,
Recently, may inrelease na narco list. Ngayon sinasabi ni PIDEA Director General Aaron Aquino na meron namang mga showbiz personalities na nasa drug list. So anong dapat maging treatment dito? Dapat din bang isa publiko yung listahan ng mga artista na nasa drug Well, list? sa akin in the first place, hindi dapat gawing public unless nag-file ka na ng case. Kasi pag nag-file ka na ng case, matter of public record, so necessarily lalabas yung mga pangalan. Pero kung maglalabas ka ng listahan at sasabihin mong validated ito, kung validated pala, dapat meron kang ebidensya. Kasi an intelligence information is just that, an intelligence information na pwedeng namamali, pwedeng tumatama. And the best yardstick, kung validated yung information on the involvement of any local government official or actors, actresses, media sa illegal drugs, yung ebidensya. Kasi yun, talagang factual yun eh. Backed by evidence, and kung magkaroon ng logical conclusion sa korte, edi yun talaga yung magsasabi. Involved talaga yung tao. Pero, and I think it's unfair to make public these names. Tapos later on, especially ngayon na mag-e-eleksyon, tapos babawiin, paano yung hindi nakarinig noong binawi? Ang narinig lang, napanood lang yung noong in-announce. Hindi ba napaka-unfair? Okay, She. Pursue ko lang, aside from yung sa Intel, yung yung call nyo sa Intel agencies, ano pa yung mga dapat tignan para talagang makita ano yung nagiging movement dito ng maraming mga Chinese? Mahabang trabaho yan actually, no? Dahil they're here to seek employment, but lahat ba sila talaga employment yung purpose? It's up to them to provide the mechanism on how to analyze better bakit may influx ng mga Chinese nationals. And alam din naman natin na may mga Chinese nationals na involved sa mga illegal activities. Kaya dapat ang first line of defense of course is the Bureau of Immigration, di ba? Any related question? Wala na. Sir, about the budget, nasa palace na ngayon yung enrolled bill ng 2019 budget, but Executive Secretary Medialde said na hindi pa ito ma-action ng Presidente dahil he is celebrating his birthday today, so give him a break daw muna. So understandable naman po ba yun? Hindi Hindi naman. Actually, maski hindi pa naman talaga mag-a-act ang Presidente. Kasi i-evaluate yan ng economic team, particularly yung DBM or yung DBCC members. Sila yung mag-a-analyze kung ano ba doon yung papasa or hindi ibibito ng Pangulo kundi i-approve na lang at ano ba yung ibibito. So hindi naman, it's not as if pag-transmit sa Malacanang, Presidente na agad yung magbabasa. No? Kailan ikumpleto yung staff work na tingnan nyo nga dyan kung alin yung of course we submitted a list, no, detailed list of items na sa tingin namin unconstitutional, and we're banking on the commitment of the President either publicly or when we met with him in Malacanang na he will never sign anything that is illegal or unconstitutional. So we provided them with those data na ito yung sa tingin namin because ito yung BICAM report, ito yung enrolled bill. Doon lang makikita mo na binigay na namin sa DBM yon para magkaroon sila ng comparison, i-metrics nila kung tama ba yun, totoo ba yung aming sinasabi. Dahil sa BICAM report, ito yung in-approve, ito yung na-ratify. Pagkatapos ang enrolled bill, ito yung comparison, indifferensya. Bahala na sila doon. And we will not question the authority of the President to exercise his line item veto power under the Constitution. So sir, mataas ba yung expectation nyo na ibibito ni Presidente yung kinu-question nyo ng mga realignments na ginawa ng House of Representatives? To be honest about it, yes. No? We're confident, at least kami sa Senate, na ibibito niya yung sinabi namin na hindi naman ito pluck from thin air na oy, ibito nyo ito kasi ito yung mga mali ito. No. Kaya nga ganun kakapal yung attachment do sa addendum, di ba? Sa explanatory note ni Senate President Soto, because gusto namin kompleto yung information, hindi yung kulang-kulang. But again, we leave it up to them,
because they have that power. Yung sa amin, sabi ko persuasive lang naman yung note na isinulat ni Senate President. Pero just in case, sir, naaprubahan in toto ni Presidente, will you respect it or you will be yes. disappointed? No, definitely we'll respect that because that's well within his authority. Pero it will not also prevent us, me particularly, to question. No? Na dahil kung pork at naaprubahan, na-implement, edi sayang na naman yung pondo. Ayaw lang namin, kaya nga nagkaroon kami ng decisive action right after that meeting nung 3-man panel from each house. Naging decisive na lang kami na, look, we're only looking at the butal, 75 billion, kasi 3.757. Hino-hostage yung buong budget. So, approve na lang, but express strong reservations, and this was upon the proposal or suggestion of Senate Minority Leader Drilon. Yun ang kagandahan kasi dito sa Senate because bipartisan. No, pagka nagde-decide kami on matters like the budget, which is a serious issue, talagang ino-onboard namin. Ako mismo, I'm the one convincing Senator Ligarda and even the Senate President. Isama natin si Senator Frank sa pag-uusap natin para bipartisan, hindi yung majority lamang yung nagde-decide. And for all we know, he can provide us with good legal advice and even very sound suggestions, which he did, and we accepted. No? Kaya yun, all's well that ends well. No? Mm-hmm. Okay, Laila, and then Jam, and then Joyce. Danger in case na hindi po i-veto ng presidente yung mga masasayang yung pera. Tingin niyo Kasi these are items na hindi vetted ng mga agencies that will implement. Ito lagi kong ino-question. No? If you do not consult the agencies that will implement and who did in the preparation phase, meaning nung binubuo nila yung National Expenditure Program, pinag-aralan nila lahat yan, ito yung nakaredy kaming implement, ito yung nakakamada na, at pagdating sa House or sa Senate, babaguhin mo bigla, whimsically, capriciously, and without any consultation man lang with the agencies. You can just imagine what will happen to those items. It cannot be implemented. Kaya nga, di ba, for the longest time, I have been questioning yung masyadong maraming unused appropriations. Yan ang isang reason Kasi nga, ginalaw ng Kongreso, hindi naman ito naka-coordinate do sa implementing agency, hindi ma-implement ng ahensya. So nauwi tayo sa either unobligated or unreleased because DBM would not want to release. And DBM can also exercise yung tinatawag nilang conditional implementation, meaning parang pending approval, parang mga ganon. So, parang for, I think, 2010 hanggang 2017, nasa mga 400 billion lagi yung unused appropriations. So, sa halip na makatulong ito sa development, hindi nagagamit, so sayang lang. And yung mga lumulusot, ito naman yung kinukuha ng mga commission like yung sa dredging, desilting, deepening ng mga rivers. O, di ba, magkano bang commission dyan? Maabot minsan ng 50%. Okay, Laila, follow up. po ng Monday may DBM representative, may commitment po ba sa kanila na they will not, yung conditional yung release ng funds in case po hindi ma-veto yung mga questioned items? Well, it's their call. Pero doon na lang kami, parang ako, kasi I was seated beside OIC Abuel, yun lang pag-usapan namin. Parang fallback lang, just in case na talagang hindi mag-budge yung house. Sabi ko, ano bang fallback nyo dyan? Sabi niya, pwede naman ding ma-hold yung release nito kung talagang hindi po pwedeng ma-releasean. So, doon kami medyo, lumambot na sa usapan na, sige, baka pwedeng tigil natin pag-OSS. But then, nag-shift kami ng yung sa decision, yung issue, when we met Monday night with the Senate President. Kasi ang initially na pag-usapan namin dito, we'll just cure yung tinatawag naming illegal insertions or post-bicameral conference report insertions by passing a concurrent resolution. So, ibig sabihin, okay na, illegal na nga yan, i-cure na lang natin,
magpasa lang tayo ng joint resolution para ma-legitimize. And then, on second thought, when we were meeting the following night, or that same same day, na-realize namin, teka muna, di ba parang tayo pa nag-cure, nilegitimize pa natin yung alam naman natin na illegal. Although, wala nang question, wala nang constitutional question, pero papayagan na lang ba yan? So, yun, Senator Rilon came up with that idea. Ganito lang, para hindi rin tayo makompromiso yung position natin, and we can protect also the Senate President from possible criminal charges. Yun na lang, strong reservations, which we agreed on eventually no Monday evening. Okay, Jem. Sir, is it correct to say na kapag hindi binito ni President Duterte, it won't be a pork-free budget? It's not going to be a pork-free budget pag hindi nabito. Nandiyan yung mga pork. Kasi pork talaga yun eh. Okay, Joyce. May follow-up ka pa, Jem? Kapag binito niya yun, pork-free na, sir? No. Pag nabito yon, hindi naman mawawala yon sa General Appropriations Act. No? Nandiyan pa rin yan. So, ang pwedeng gawin para hindi ma-sacrifice yung spending yung spending capability or capacity ng gobyerno, pwedeng ibalik yon, ipas namin as a supplemental budget. Gagawa yung executive branch ng listahan, ito yung listahan na pwede nyo paggamitan doon sa 75 billion na veto. Yun ang pwedeng i-itemize uli. No? But again, another bakbakan na naman yan, siyempre, meron na namang hand yung House na, hindi, ito yung gusto naming budget. But pag dumating naman yon, we'll make sure that the DPWH will be present, kasi magkakaroon ulit ng committee hearing yan to validate na kaya naming implement yan. At least, alam ng DPWH. You know, we don't really mind that much, ako particularly, na magkaroon din ng mga infrastructure development sa mga districts, no? Kailangan din naman talaga nila yon. But sa akin lang, ang bottom line is, sabihan nyo naman yung agencies na mag-i-implement para ma-implement or ma-implement properly. Ang problema kasi, members naman sila ng mga local development councils, ayaw nilang mag-attend pagka merong nagkaroon ng pagkakakraft ng local development plan. Hindi naman nag-a-attend yung mga congressmen because, you know, as district representatives, they can join in the discussion of the local development plans ng mga districts, ng mga towns, cities na nasa district nila. And doon lang sila siguro makipagdebate. Hindi, pagawa natin tuntulay na ito. At least, dumaan yun sa process, na-approve ng Local Development Council, umakyat ito hanggang Regional Development Council, na sila naman, members din sila ng Advisory Council. And then pagdating sa House, sila ay mag-shepherd. Hindi, pinag-usapan namin sa local development plan yan, kasama talaga yan. So, makikerry yan sa NEP, dapat ganun ang procedure. But then, ayaw nila mag-attend doon kasi gusto nila, pagdating sa House, pagdating sa House, tayo rin naman ng masusunod. Ayaw nila mag-participate. So, yun ang masama. Nagkakaroon ng disconnect between the national budget itself and the needs and priorities of the local government units. Diba? Yun ang dapat na gawin natin sa budget reform na isaalang-alang natin yung pinagplanuhan ng mga local development councils all the way up to the regional development council where NEDA, DBM are represented. Para pagdating sa budget call, incorporated ang lahat yon, kasama na yung mga district representatives do sa pag-vet ng mga projects na yon. So pagdating sa Congress, kanya-kanya na lang silang bantayan sa mga districts nila kung merong matatanggal doon sa pinag-usapan nila. Doon, walang problema ron. Di ba? At least, parang may saysay naman yung mga local development plans. Ngayon, disregarded lahat yung local development plans. Pagdating sa House, pagdating sa Senate, kanya-kanya na lang nagalawan. Hindi man lang, ako for example kami, di ba, during the budget deliberation sa interpellation, 75 billion that was incorporated by Secretary Jokno, di ba? Tinanong namin, ako mismo, when I interpellated, I asked the Secretary of DPWH through the sponsor, kaya nyo bang implement yung 75 billion? Alam nyo ba ito?
The answer was, hindi namin alam. So, how can you implement something that you do not know? Sabi niya, we're still in the process of validating. So, is it okay with you if we delete 75 billion from your budget? And they said, yes. So, we deleted. I introduced an amendment to delete 75 billion precisely because the agency was not prepared to implement. And then another one, yung 20 billion sa right of way, sila mismo nagkusa. 29 billion, tanggalin nyo na lang yung 20 billion. So there's another float of 20 billion. So doon na ngayon kumuha ng kung saan magkakaroon ng realignments. But that's within the budgeting system, di ba? Budgeting process. So ganun dapat yung, anong nangyari kasi puro arbitrary, whimsical, pagdating sa House, kanya-kanya na sila. And worse, and this is the first time that it happened, tapos na yung BICAM report, saka pa nag-realign. Tapos inapi pa yung mga ibang kasama nila, nagsumbungan tuloy sa akin, sa amin. Na imagine, meron na silang nakalagay na approve sa, alam nila na approve sa BICAM, tapos babawasan pa sila. Oh, necessarily, yun, sabi nila, and they provided us with information. Kaya nagkaroon ng issue, yung post-BICAM. Okay, Joyce. Sir, just to be clear, so kung hindi po i-veto, you will go to the Supreme Court. And what can the Supreme Court do, sir, if ever? No, not necessarily. Yung parang ultimate ano yun eh. Kasi nagtanong na rin ako sa mga lawyers, ano, especially sa Supreme Court na ano rin. Itong nagkaroon 2013 hearing, then obviously hindi nasusunod, may transgression. Hindi sumusunod do sa jurisprudence. What can we do? What can a simple taxpayer do under the circumstances? Ang problema, hindi naman sila makapag-contempt because ang pinag-uusapan lang yung mismong ruling, yung Belgica versus Ochoa. So kung i-bring up mo sa kanila yung violations sa ngayon under the 2019 budget, hindi mag-a-apply do sa 2013. Sabi ko yan, parang vicious cycle na tayo niyan. Baka naman pwedeng they can come up with an in-bank resolution na po pwedeng, and then they told me na, sige, pwedeng pag-aralan. Kasi sabi ko, alam ng mga congressmen yon, alam ng mga senador yon. So, 2013 pa yun eh, hindi naman applicable sa 2019 GAA. So, violatin natin ito, umakit kayo Luis sa Supreme Court, magkaroon din ng panibagong ruling pertaining to the 2019 GAA. And wala tayong katapusan, abuse na lang ng abuse, di ba? That's where our system fails. Okay, follow up and then Myla. So, sir, hindi pa certain na dadali niyo siya sa Supreme Court. Pinag-aaralan pa. Well, that mahabang usapan, ano, dahil ginawa na namin yan in 2014, I think, ano. Kasama ko si Secretary Briones at that time. We went to the Supreme Court to question some provisions in the 2014 or 2015 budget. Wala naman eh, wala naman nangyari. Last na. Sir, tinignan ko yung mga realignments. Most of those realignments, parang ang daming covered courts, ang daming multipurpose hall. Yung pa nga isa, kung development ang hinahanap natin, build, anong magawa sa development ng waiting shed, covered court? Parang, yun nga sinasabi natin na, well, hindi natin malas na may mga parochial concerns. Pero kung gano'n naman yung mga items, parang it doesn't contribute to the overall development of the country and even to the development of the local government units, di ba? Sir, bakit ganun yung projects? Na parang lahat doon binuhos eh, puro multipurpose hall. Well, I can only venture a guess na yung contractor nila, yun ang alam gawin. Covered court. Ba yung mga kickbacks? Well, magtanong kayo sa mga contractor kung magkano yung kalakaran ngayon. In fact, these are, although unverified reports, pero persistently dumarating sa amin. Kaya talagang nag-iinit sila na kailangan ito masunod kasi nakapag-advance na yung iba eh. Okay, Myla. Committed na kasi nakuha na yung advance eh. Well, congressmen, senators, basta pagka nasa NEP, na-approve sa kanya-kanyang kuha na ng advance. Kaya talaga paglalaban nila kasi naka-advance na. Kahit hindi pa approve yung budget, sir? Kahit hindi pa approve. Minsan NEP pa nga lang, nakaka-advance na eh. Ay, ganun. Ang aga. Okay, Myla. Sir, natanong yata ito ng last
the other day, pero hindi yata, sir, kayo nakasagot doon. Yung in case, sir, na pirmahan na ni President, kasama yung 75 billion na realignments, yung liability niya, sir, knowing na, yun, beforehand, na may sinasabi na, may forewarned na siya about this supposed realignments. Yung liability niya, sir. Well, again, it is only the Supreme Court who can interpret, no? If something like that is unconstitutional. Yung sa amin, yun ang opinion namin as a body, as a Senate. Whether or not the President will agree with us is another matter. Ngayon, kung halimbawang inapprove niya in toto without any veto message, it's only the Supreme Court who can interpret kung unconstitutional ba yun o hindi. Not the Senate, not the House, not the Executive, but the Supreme Court. Okay, may ano? Well, siyempre, better health, ano? Kasi we cannot afford na magkaroon ng destabilization on account of a death of a president, no? And of course, siyempre, buhay din yan eh. So, sana maging healthy kung ano man yung dinaramdam, magamot. Buong ano. So, confirm na may sakit. From head to foot. So, sir, may sakit talaga si Presidente. No, I'm not saying that. Sabi ko lang, sana maging healthy or kung hindi healthy, maging ma-cure yung kung ano man yung dinaramdam. Pangalawa, continue doing the good things and do away with the bad things. Sa akin na lang yun. O sir, follow up dyan. Si Presidente, binigyan niya ng passing grade yung sarili niya sa performance niya for the first 3 years ng kanyang administration. Tama lang ba yung passing grade? Mataas ba yun? O dapat Ako, I think he's just being very modest. I'll even give him at least 1 notch higher. No? If he gives himself 5 to 6, I'll give him at least 7 to 8. Bakit, sir? Ayun ang sa akin. May pakialam ba kayo? Pero ano pa naging basis nyo? Saan siya naging strong na aspeto ng Well, first, political will. There's so many things that other presidents failed to do. I will not enumerate anymore, pero nakinabang yung gobyerno in terms of tens of billions of pesos, in additional revenues na dapat maglilinger sa court pag-uusapan ng napakahabang panahon na pwedeng walang mangyari o kung may mangyari man after 20 years. Siya in a snap of a finger or sabihin natin after a threat, nakuha yung gusto. Di ba? Mighty. Yung sa airport, that's already 6 billion and Mighty nasa mga 35 billion. Wala nang mga court proceedings ito eh. Nagsalita lang siya. Di ba? Nag-settle. Pero revenues ng government. So, political will. Sa akin, importante yung political will kasi you get things done. Kaya nga, sabi ko nga, I'm willing to give him at least, at the very least, a notch higher from what he has rated himself. Sa anumang aspeto, sir, mahina si Presidente? Yung mahina, sa akin na lang yun. Kasi hindi lang mahina eh, sobrang hina. Sobrang hina. Sir, saan yun? Yun na, alam nyo na. Good mother daw and right ka. Okay, sino pa okay, siya. Other issue. Other issues. Sir, merong study yung Ateneo School of Government na sinasabi nila ngayon nasa 80% yung mga kandidato na parte ng political dynasties. And kung hindi magbabago yung voting preference ng mga Pilipino, eventually talaga magiging 100% and hindi na magkakaroon ng progreso. Do you also share this? Yeah, 80% is a pretty accurate estimate. Why? Kasi maski yung party list, napasukan na ng political dynasty. Hindi ba dahil malakas sila sa isang district or sa isang province, and they can easily gather enough votes to make a party list win. Kaya ginagawa na rin nominees yung kapamilya na rin nila. Haven't you noticed na nawala na yung marginal representation sa party list system? Tapos ngayon, wala na rin limit kasi percentage na yung pag-uusapan, di ba?
So, tama yun. And I think we should make some electoral reforms in this regard. Dahil talagang yung political dynasty, yan ay nagro-rule. Magkakaiba pang distrito, mag-asawa, magkaibang distrito. O parehong distrito. Hindi, magkaibang distrito. Tago natin sa pangalan. Hindi, magkaibang island group, no? Magkaibang probinsya, magkaibang distrito. Yung mga ganong mga issues, no? Para bang short of saying parang mockery na ng electoral process natin. Or even the constitution. Dahil anybody can just go around through technicalities. Sir, gaano dapat ka-strict yung political dynasty? Dapat baas? Walang enabling law eh. Nagkaroon lang na enabling law dito sa BARM, di ba? Diyan lang nagkaroon. Pero wala naman hindi naman makalusot eh. 1987 pa yan, pero kailangan merong enabling law para ma-implement. Pero wala eh. So malabo na magkaroon ng enabling, sir, considering yung composition ng Congress? Well, hope springs eternal naman eh. So baka sakaling in the 18th Congress, magkaroon ng konting milagro, baka pag-comply tayo sa particular provision ng Constitution. Sorry, pero kayo, you also share the view na talagang hindi porket sabihin na thin or fat dynasty or performing clan yung nakaupo, nagbibigay ng progreso. Well, it gives more harm than good, It provides more harm than good sa atin lahat, May mga merit, pero I think yung mga disadvantages far outweigh the advantages. Kasi pagka political dynasty na, parang the electorate will be at the mercy of that family. Wala nang laban kasi alam din naman natin, especially in sa local politics, the voters are just looking at 1,000 pesos, 500 pesos, na they don't mind the issues anymore. And whoever controls that province or that district or a particular region, wala, talagang sila na yung nasusunod because they have all the resources. Okay, Joyce. Pinakamalalaking dynasties daw nandun sa poorest provinces, and there's a direct correlation between poverty and political dynasties. Yes, that is correct. Kung saan yung poorest of the poor na mga provinces and districts, nandun talaga nag-proliferate yung political dynasty. And you can clearly see kung bakit nagkakaganon, di ba? Dahil nga they thrive on poverty. Yung mga local warlords na tinatawag, they thrive on poverty because they take advantage of the poor conditions of the electorate, di ba nga merong joke na parang gantihan na lang. Sinasabi ng politiko, 45 days ako magpapauto sa inyo kasi 3 taon ko naman kayong sasamantalahin. Sabi naman ng botante, yun nga, 45 days lang kaming pwede makabawi sa inyo, babawian na namin kayo ngayon. So, it becomes a vicious cycle that will not correct the disparity of the rich and poor. And yung mga poor provinces, they remain poor because of that wrong, Sir, short of having an enabling law, what can we do now to address this problem? Well, education. But yung voters natin, sila rin yung napakahirap i-educate because of their needs, because of precisely poverty. Kasi pagka hinarapan ka ng 500 pesos 2 days before or 1 day before election, iisipin mo yung sikmura mo, di ba? So ang isang solusyon dito is really to streamline yung ating budget para bumaba talaga do sa the remotest areas. Ang problema, again, dahil may political dynasty, sila na rin yung nasusunod. Pagdating nga sa Congress, sila yung nagka-craft ng budget bill. Kaya, patuloy-tuloy lang eh. Talagang, and parang see you next election, mag-iisip na nun yung botante. Malapit na naman election, makakabawi ulit tayo. So
we should break that cycle, no? And I think the best at least yung available sa atin ngayon is through you. Kayo malaki nga magagawa nyo eh. Media. Yung media, siyempre para ipamukha doon sa mga kababayan natin na okay, 3 taong kayong inaapi, tapos tinitingnan nyo yung 45 days na pwede kayo makabawi. Di ba ang laki rin ng diferensya ng 3 taon saka 45 days, yung campaign period? Meron ka pa siya? Okay. Sir, if you will have your way, kung well, biglang magbabago yung mindset ng both houses of Congress, anong level or degree dapat yung sakupin ng anti-political dynasty law? Level? May mga studies yan eh. Yung degree, di ba, yung parang second affinity and consanguinity. Yeah, pero I need to study further kasi hindi pa naman na-deliberate eh. So speaking of elections, nadagdagan ba yung binibigay niyo na tips? Sino yung mga hindi niyo iboboto? O hindi dapat iboto na mga... Ako siyempre, meron akong soft heart doon sa mga re-electionists na kasama namin. Whether from the majority block or minority block. Kasi nakasama ko na sila and alam ko na how they work and yung work ethic nila, na sila actually yung laging naandyan, nag-aaral, nagde-defend ng bill. So kabisado na namin sila. Yung mga papasok, of course, ako hindi lang sa kaibigan ko si Marojas, pero naawa rin ako minsan sa kanya dahil siya yung favorite punching bag ni Presidente. Ang lagi na ibabato sa kanya kasi yung Yolanda. I'd like to correct that perception na wala naman talaga siyang kinalaman sa pondo ng Yolanda except yung di ba yung DILG nag-provide ng cash assistance sa mga local government units. And dumaan lang naman sa kanya yun, pero it's unfair to say the least na parang siya naging poster boy ng Yolanda eh. And ako, I'm at least an authority pagdating doon sa how or what actually happened in the Yolanda corridor because I was there. Ako yung presidential assistant na although my parang mandate ended when I submitted the comprehensive rehabilitation and recovery plan kasi wala naman ako implementing authority. But I would just like to correct that very wrong impression na si Secretary Rojas or Senator Rojas parang abuse the funds, Far from it, It never happened. So, yun lang man lang sana maitulong ko kay Mar Rojas, being a former colleague, na ma-disabuse. Makorek lang sana yon. Na wag namang ibato sa kanya yung Yolanda funds kasi it never, he never took advantage because there was no way for him to have that opportunity to take advantage. So bukod dun sa pag-correct dun sa maling impression kay Secretary Rojas, i-endorse nyo rin po ba yung kanyang candidacy? He's a good addition kasi nga yung kanyang economic, yung acumen niya sa marami tayong bills na nag-refer sa na makakatulong sa economy, sa development. So he's an asset, to say the least, na maging senator come 2019. Sir, suportado niyo lahat ng mga re-electionist, tama po ba? Oh, nagka-isa-isa na kami diyan. Yung iba, siyempre may konting reservation, pero lahat kami, we already made a pact. Senate President, Senator Honasan, kami. Nagkaisa-isa na kami na suportahan namin lahat yung re-electionist naming kasama. Sir, may TV ad na ini-endorse mo talaga si Bam Aquino. How about the other No, re-electionists? ganito kasi yung kay Senator Bam. He approached me because I posted a tweet na nung nagkakagulo kung sino talaga yung dapat may credit do sa free tuition. Alam ko naman na isa sa mga authors, although hindi siya yung principal author, I think si Senator Recto. But siya yung principal sponsor. And siya naman talaga yung nag-labor dyan para maipasa. Siya talaga nagtulak. So I corrected yung ang daming claimants nagkiklaim ng credit. So sabi ko, no, to set the record straight, si Senator Bam yan. And then ito na magka-campaign, he approached me doon sa upuan ko. Sabi, Senator Ping, baka naman pwedeng i-formalize natin yung sabi ko, sure. Hindi na ako magsisinungaling Sasabihin ko naman totoo na talagang ikaw. So yun ang nangyari doon. So noong nag-set siya ng parang video
Kinurek ko pa nga yung yung script niya eh. Kasi sabi ko, wag yan, kasi mga away, sabi niya, kayo mga nagke-claim. Sabi ko, parang pati ako mapapaaway sa ginagawa mo. So sabi ko, baka pwede ito, suggestion lang, but at the end of the day, kayo rin na masusunod. Baka naman pwede sabihin ko na lang na tuwing maalala ko yung pre-tuition, ikaw agad ang naisip ko. Yun, kaya nan lumabas, pero yung initial na parang nanduduro sa mga umaangkin. Wag yung pakialaman niya kay Senator. So, and they listened naman. So, yun ang story noon. As long as I'm not, I'm not telling a lie or I'm just stating a fact, and alam ko rin naman na asset din siya sa Senate, why not? Okay, Myla. But there are, candidates then na yun nga, may mga general description na sinabi ko na I will never vote. Yeah. Sinabi ko there's a pact. Ano to? Among macho block ba to sa Senate, sir? Kami actually, pati yung mga ibang kasama namin sa majority. Majority Leader Subiri, Senator Joel, Senator Sherwin. So, ano to? Kami, nagkausap-usap na kami dyan na we will all, in our own little way, tulungan namin talaga sila manalo because kabisado na namin yung work ethic eh. Mahirap yung mag-venture ka doon sa hindi mo alam kung anong panggugulo gagawin. So mas mainam na yung tsaka So, malinaw lang sir dun sa majority ng senators, yung 7 re-electionists. Yung sa amin, sa akin lang yung si Senator Bam At saka si Senator Mar. Meron ka ba sir? Tsaka naawa rin ako sa minority ko, konti-konti. Buti di ka ba Naawa ako sa Senator Drilon kasi nga laging siya yung nandyan from start to end. Siya yung nandyan sa floor. And that's why I toyed on the idea of, and then when I checked as chairman of Committee on Accounts, I found out that we already procured yung pang teleconference, may equipment na for teleconference. Kasi sabihin lang, gagamitin sana yung kay Senator Trillanes noon. When we adopted a resolution, Senate resolution, to allow him to participate at least in the debates but not to vote because walang physical presence. So I brought the idea to Senator Drilon na i-review ko lang yan because meron na equipment, baka pwedeng makonvince ko yung mga kasamahan ko, payagan si Senator De Lima na mag-participate kasi naaawa ako sa iyo. One of the reasons being, naaawa ako sa iyo, wala kang katulong na masyado mag-interpellate. So, and he welcomed it. Yun. So sa 18th Congress, pwede yung ma-implement yun, sir? Kung papayag siyempre, kung papayag lahat yung majority. Sir, pero kayo sir, personally, meron kayong complete na 12 kasi you have May? 12 na senators na ipupush. Ako, I have 10 right now na talagang sigurado yung boboto ko. So you have 7. Yeah. 7 Asip naman, re-electionists. merong weight yun. Sa akin lang yun, isang boto lang. So, Sama siguro pamilya ko dun. 7 re-electionists and then Mar. Sino yung dalawa? Combination ng Opo, Independent, Yeah. Admin. Yan, wala namang bearing yun eh. Sa akin lang yun eh. Pero, sir, sino yung dalawa na lang? Kasi 7 plus Mar, 8. Sino po yung dalawa pa? Yeah, kasi secret balot, di ba? Sir, para lumakas yung, para lumakas sir yung mga endorso mo. Ewan ko kung lumalakas sila eh. Pero yung dalawa, sir, from the opposition? Saka na lang, pagka layo pa eleksyon. Bali yung tour iaalat sa ibang party. Kasi Aling? na atin. Yeah. Sabi ko, I have 10 firm na May dalawa from the other side. Na isa si Doc Willie Ong. Kailangan din namin siguro. Tsaka, So kasama I si find Doc him- Willie Ong. I find him a So siyam na, very isa na lang ang decent kulang. addition siya sa public service. O sa sino na, ano yung clue nung pang-10? O sa kawawa naman yung isa. Binagit Hindi nyo na. Wala naman ding yun eh. Wala masyadong weight yun. Ako lang yun eh. So wag niyo daw kalimutan si Lito Lapid sa akin ni Ninfa. Mukhang hindi Ninfa. Sir, may weight yun sa hindi nyo napili. Kasi baka pag sinabi ko, hindi pala kayo sangayon. Pagtawanan niyo pa ako, bayaan niyo na sa akin yung iba. Pero sa anong clue ng pang-10 mo? Kasi alam na namin 9. Sino po yung pang-10? Anong clue? Huwag niyo sir Yun kahiya. na, next topic na tayo. Okay, Ninfa.
Yung pa. Ah? Ang problema doon, concession agreement that was signed in 1997. This was the time when MWSS got bankrupt, ang daming loans. So si President Ramos entered into a concession agreement, no, to bail out. So ang ano rito is yung Maynilad and Manila Water. Sila yung takers. So nilagyan ng katakot-takot na sweeteners para may pumasok. Just like yung sa independent power producers, di ba? Ang argabyado, in the long term, tayo. Why? Because tayo ngayon nagbe-bear ng brand noong pinasok na concession agreement. Dahil nakalagay doon, pag-approve pa lang ng business plan, maniningil na sila. So, ang argabyado, yung customer, yung consumer. May commercial. Dapat i-review. Ang problema, I was told that they already extended the effectivity of the concession agreement na magtatapos sana in 2022, in-extend nila lang hanggang 2037. This was the information relayed by Administrator Velasco. So, anong cure? Ewan ko kung kaya ng legislation dahil ang isang isyong pwedeng tingnan dito kasi there are in utility, di ba? Pag utility, kailangan ng legislative franchise para makorek natin yung nandun sa concession agreement. Of course, their contention is, no, we're just agents, no? We're not franchises. We're just agents of MWSS. Well, of course, pwedeng abot sa korte ito. Ang tinitingnan ko lang, yung masyadong onerous na tulad yan, hindi pa nakadeliver ng isang patak na tubig dahil hindi pa nga nag-start yung construction noong Cardona Water Treatment Plant. Sinisingil na agad doon sa mga customers ng Manila Water. And di ba during the hearing, I appealed to the President of Manila Water na at least unilaterally man lang, baka pwedeng tanggalin nyo na muna yung sa Cardona and kung ano pa yung pwedeng i-waive. Ang sagot naman laging we'll explore the possibility. So doon talaga tayo argabyado doon sa sovereign guarantee. Kasi medyo, di ba, gumanda yung economy during President Ramos' time. Pero ngayon natin nararamdaman yung parusa. Kasi nga, yung mga napasok na mga kontrata, mga agreements na may kahalong sovereign guarantee, argabyado yung consumer. Yung gobyerno, hindi. Pero yung consumer, yung customers, yun ang argabyado. Kasi nga, ang nagbabayad, yung mga customers. Parang, di ba, sabi ko parang, it's tantamount to a highway robbery na payag yung gobyerno na mapagsamantalahan yung mga customers ng Manila Water and also Maynilad. Tulad niya, nagkaroon ng breakdown. Naniningil pa rin noong yung period na hindi pa nga nag-start yung construction kasi sabi niya nag-start yung construction 2016. 2015 daw yung building plan. But in the House hearing, ang sabi nila doon, 2008, naniningil na sila. 8 years before the construction even started. So, hindi ba napaka-onerous nun? Ano, sir, would you push for... I started already my legislative staff to do some research, some study on how to cure yung situation na masyadong agabyado yung mga customers ng Manila Water. So, yung public apology ng Ayala Brothers, well, long in coming, but it's still welcome, ano. And when you issue an apology, dapat meron kang amends, no. Meron kang gagawin to follow through yung apology na ginawa mo kasi yung apology hindi naman yung nakakabawa sa water bill eh. So mas maganda kung yung apology to really make it authentic and conscientious, dapat merong kasamang action. Okay, Nympha. Sir, isa pa. Sir, about Secretary Panelo, di ba sir, sabi niyo, aminado naman si Presidente, hindi siya statesman magsalita. So, pwedeng pambawi sana yung spokesman. Kaya lang the spokesman is palaging may blunder.
Paano kaya yun, sir? Lagi niyang nag-backtrack siya dun sa hindi patrimonial state yung Reed Bank, tapos hindi daw pala hindi wired up from abroad yung narco list and several. Well, that's the best that we can get. Ang masama, yung alam ng mali ay pa mag-backtrack. Di ba mas nakakainis yun? Pipilit pa yung mali. At least ito, nagba-backtrack, kinokorek. Mamili kayo, maghanap kayo ng spokesperson na alam ng mali, pipilit pa. Di ba mas nakakabuhisit yun? Kaya, okay na rin to. Eh, saan yung paulit-ulit yung blunder? At least bina-backtrack. So, any advice? Di ba mas nakakainis yung, bukong-buko na, sige pa rin na sige na tama siya. Di ba mas lalo nakakainis yun? May stress pa tayo. Mabuti na ito, entertainment na lang. So speaking of Panelo, sir, parang sinabi niya, misplaced wala daw sa lugar yung banta ni Justice Carpio tungkol dun sa paggamit nga as collateral doon sa Reed Bank. Sabi niya, unpatriotic, tapos wala daw sa lugar yung banta dahil remote naman daw yung possibility na hindi tayo makabayad doon sa utang sa China. Well, first, let's leave it to the lawyers. Second, tama rin naman yung sinasabi na imposibleng hindi tayo makabayad. Kasi pag hindi tayo nakabayad, ang ibig sabihin lang nun, bangkarota yung buong Pilipinas. Wala na tayong Pilipinas sa pag-uusapan. Why? Because precisely yung sa budgeting system natin, we make sure that merong item doon na debt service. And hindi na ito pwedeng pakialaman halos ng Kongreso. Kasi under automatic appropriations. Remember, pag tinignan natin yung General Appropriations Act, yung budget books, tatlo yan regular budget, special purpose fund, and automatic appropriations. Under the automatic appropriations, yung debt service, payment ng principal at saka ng interest. So, imposibleng hindi talaga mababayaran. No? Kaya, maski merong naka-collateral, although mali yung i-collateral mo talaga yung patrimonial assets kasi ang generation upon generation ng Pilipinos ang magsasuffer nun at saka buong bansa. But, para mag-renege sa loan payment, I don't think it will happen. Okay, She? Last two questions siguro. Okay. Anong lang to kasi ilang beses nang nako-quote si Senate President Soto na he will be willing to run for Vice President pag kayo yung wag natin sa pag-usapan yan. Bakit, sir? Wag. So, hindi pwede mag-tandem, sir? Wag natin pag-usapan. Ay, sir, bukod kay Senator Bam Aquino, may iba pa bang re-election ni Senator na i-endorse nyo sa TV ad nila or wala na po? Well, ang isang nakiusap din si and naggawa na rin kami si Senator JB kasi medyo sabi niya sabi ko by all means yes. So he sent his videographer and we did some some endorsements. So tungkol lang to sa universal healthcare kasi marami rin nagki-claim. Alam din naman natin na si Senator JB talaga yung Yun lang, pagka naman merong ganon, basta factual lang, siyempre papayag naman ako na sabihin. Pero kung it's beyond what's factual, medyo mahirap din sigurong magsabi na hindi totoo. So sir, kahit united kayo majority na tulungan yung mga re-electionist, individual yung inyong effort na tumulong, wala kayong yung sama-sama kayo na... Yeah, individual. In my individual. in my capacity as a senator na hindi naman tumatakbo. So okay, last year. Sir, anong payo nyo dun sa mga kagaya ni Senator JV, yung medyo mga nag-aalanganin sa survey? Coco. Coco. Ilang days na lang. Yeah. Baka yung messaging ito based on my experience kasi nakatatlong senatorial runs na rin ako. Minsan minsan mali yung messaging, minsan mali rin yung mahirap. Ayoko sila pangunahan pero kung ano lang may tutulong, yun na lang may tulong. Yeah. Yeah, of course, kasama sa relaxionist. Hindi naman siya Pagka lang, ayoko namang magpresenta kasi parang presumptuous ka na makakatulong ka Pero pag humingi ng tulong at at totoo naman yung at saka gusto ko rin naman tulungan, why not? Pero para ako pa lumapit sa kanila na, parang hindi naman maganda yata ang dating.
Okay. Yeah. Mm. Oh, kami naman ganun ang usapan namin na ano, ng yung mga hindi tumatakbo. Basta ano. Basta may blood compact kami diyan na tulungan namin lahat yung re-electionist. Blood compact. Whether may reservation sa iba o hindi, pero tulungan namin. Kanino ba may reservation? Okay, no more? Okay na, no more. Nakabawi na si Sir. Salamat. With that, marami pong salamat, Senator Panfilo Always Lacson. a pleasure.